for today ay dugtungan. So, nag-post ako sa Raco Squad Official and hi mga babies ng dugtungan. At ang dudugtungan nila ay, huy, tingnan mo dyan. Ang dudugtungan ay, anong masasabi mo sa... Tapos mamimili kami kung sino ang mapipiling comment. Pero abangan nyo to sa B-Line. Magkakaroon tayong bagong produkto. May nude, mayroon. Sobrang matte nito mga bebes. Diba? Nag-commercial pa siya. So ngayon, ano masasabi mo sa... Abangan nyo pala mga bebes. Sasabi nyo nila sa ang B-Line. At ang TikTok namin. Yes! Alam ba nila kung nasan? Hindi pa natin nasasabi kung saan. Pero abangan. Pero... ano ang masasabi nyo sa kagandahan nyong dalawa? From Ken's Chelsea Wagas. Parang apelido mo, Wagas. Ang ganda namin, Wagas. Tara! Oy, alam mo, nag-message nga si Eve. Sagutin daw yung tanong niya. Ano daw masasabi sa kagandahan niya? Ang masasabi ko sa kagandahan mo, Eve, mas maganda pa din. What? So next, ano ang masasabi mo sa napakaganda mong kapatid na si V? Visit! Oh, hindi ako nagjo-joke, galing kay Eli Villa Flores. Oh, ano masasabi mo? Daw, happy birthday. Ano muna masasabi mo sa kagandahan ko? Hindi, maganda talaga si V. Yung mukha ni V, nagmana sa mukha ng aming nanay. Tapos ako naman, mana kay Papa. Marami ako nababasang comment na bakit di daw kami magkamukha. Kasi siya kay Mama, ako kay Papa. Next question. Ano ang masasabi nyo sa buhay nyo ngayon? Very thankful. Sobrang saya. Sobrang challenging. Kasi parang sa business ko ngayon, sa business side, ang katulong ko doon si ate. Challenging siya kasi kanina nga kakaaway lang namin. Kasi sobrang hirap maging magkasama sa isang negosyo. Kasi ngayon, ang V-Line ang TikTok, si ate ang pinapahawak ko. Parang siya ang operation manager ng TikTok. So, ang hirap, no? Para kaming nawawala mga brain cells namin tuwing nag-uusap kami. Pero pasalamat kami kay Lord, saka bless na bless kami ngayon. Oo, ang daming blessing na binibigay ni Lord sa amin. So, sobrang thankful kami. Sobrang saya namin. Next, anong masasabi mo sa bagong buhay vlogger nyo ngayon, Ate V? Ako, sobrang thankful ako. Dahil si ate nagpa-vlog na rin, edi mas marami kaming bonding. Kasi kung hindi nagpa-vlog si ate, wala kaming ganitong bonding, yes. Diba? Nagkakausap lang kami about business pa. So ngayon, about vlog naman. Sige, trabaho na lang. Pero at least ito, diba, bonding-bonding. So next, ano masasabi nyo po kay V bilang kapatid? At bilang anak. Sa iyong pamilya. Huh? Anong masasabi mo daw sa akin bilang anak? Ah, si at V, kapatid. Si V mapagbigay siya. Bukod sa maganda ha. Hindi, si V kasi, siya yung someone you can rely on. If there's problem, andyan siya, ganyan. So, ayun. Lagi siyang, ano ba yan? Siyempre, habang nagsasabi ka, dapat na ma-aurables. So, ayun. Mapagbigay si V, mapagmahal. Next. Ano masasabi mo pag nagkaanak sila V and Kong? Alam mo ba kung nung nickname na magiging anak namin? Oo. Oh. Ano? Ano nga yun? Baliw? Baliw ang pota. Ay, hindi baliw. Yung next, yung kanta. Huwag naman baliw. Hindi, yung kanta. Yung kanta, di ba? Parang kidlat. Ay, hindi. Yun, kidlat. Ay, kidlat. Baliw. Hindi. Papangalanan ko ba yung anak ko baliw? Hindi, guys, naisip ko yung kanta. Sorry, yung kanta kasi. Di ba? Parang kidlat ako yun. Kidlat. Ano masasabi mo kay pag lalaki, kidlat. Pag babae, stormy. Stormy! So, ano masasabi? Siya naman, nakakaasal anak ni ano yan? Eh, siyempre, kidlat. Ano, bago magkakidlat, may storm. Oo, tama. Kay Kylie Jenner storm. Oo, Kylie Jenner. So, ano masasabi mo kay future Stormy and future kidlat? Ayun, siyempre, love ko. Magiging love ko sila. Pamangkin ko sila eh. Excited ako kasi for sure magiging kamukha ni Kong yun. Halo naman, huwag naman magkaano. Huwag lang naman kay Kong lang. Lugi, negosyo. Yung mukha na nadismaya. Hindi, okay lang naman nakamukha ni Kong. Masagwa nga lang. Pero, hindi, kung boy, diba? Pag boy, sana kamukha ni Kong. Pag girl, sana kamukha. Next. Anong masasabi mo sa biglang pagsikat at biglang putok ng kilikili ni Ate V? Biglang putok ng kasikatan ngayon ng Team Payaman. Ano daw masasabi mo dun? Happy ako kasi blessing yun eh. Sinusuportahan niyo yung Team Payaman, si Vic, si Kong. Sobrang blessed. Kaya dapat kung anong meron sila ngayon, ipasalamat nila kay Lord. Yes, ako naman masasabi ko, sobrang thankful ako kay God dahil binigay niya lahat to sa amin, tong blessing na to. And syempre, pinapanalangin ko pa rin na sana yung mga nakakaranas ng paghihirap na yun, eh, sana makaraos din sila at sana, basta sana makasurvive tayo. Pag isasama ko yan sa aking mga dasal. Prayers. Sa prayers na sana makasurvive tayong lahat dito at makakain tayo ng 3 beses sa isang araw. Yes. Yung mga walang trabaho, sana magkaroon kayo ulit ng trabaho or makaisip kayo ng mga online business. Kasi ngayon, ang pinakain, kung may ma-advise ako sa mga nawalan ng trabaho, magbenta kayo ng kahit anong pwede nyo ibenta online kasi ang online ngayon ang basta yan ngayon ang in ngayon, online. Yes. Next, ano po yung masasabi mo simula nang dumating si Kong sa buhay mo? Ito, tumaba. Hindi, syempre, doon din nagsimula lahat ng pagpasok ng blessing sa akin nung dumating si Kong. So, thankful ako doon. Hindi ko yun makakalimutan kahit anong mangyari. Na lahat ng mayroon ako ngayon, eh, naging parte si Kong at ang naging parte yung mga kasama ko dito sa bahay. Hindi lang siya ako. Kung hindi, dahil din sa tulong ng mga kasama ko sa bahay at kay ate. Thankful tayo kasi si Kong hindi siya naging selfish kung ano yung field na meron siya. Sa pagbablog niya, na-share niya sa'yo and mula doon, na-share mo sa amin. Kaya kami may Raco Squad, diba? Yeah. So next, anong masasabi mo sa buhay nyo ngayon kesa sa buhay nyo noon? Same pa rin ang buhay namin noon at buhay namin ngayon. Mas may grind lang. I mean, yung maraming mas inaasikaso ngayon. Dati kasi mga tambay lang kami, tapos... Kung tambay ka doon? Grabe ka naman sa atin. Alam niyo, wala kaming ganun ka-responsibilidad, unlike ngayon, di ba? So, next. What is me today is the... Wait lang. Inaano ko yung English. What is me today is the... Your future tomorrow is the outcome of my yesterday. Ito kasi, 5 minutes lang magla-live na sila. Kung ano ako, ito nga, kung ano ako ngayon, ito yung outcome ng yesterday ko. Kung ano nung kung ako ay naging tamad noon, wala siguro akong meron ngayon. Pero since nagsipag ako noon, maraming salamat sa sarili ko. Ngayon, hindi ko pa naman siya ganun na harvest. Pero in the future, yung future V, feeling ko naman magiging thankful siya dahil sa mga ginagawa ko ngayon. Tama! So, dali, 2 questions pa, 11 minutes pa lang. Next, anong masasabi nyo? Ay, hindi. Ano pong masasabi nyo na unti-unti nyo to po nakakamit ang mga pangarap nyo po sa buhay? Malayo pa po. Wala pa po kami masasabi kasi nasa kalagitnaan pa lang or wala pa kami sa kalahati ng aming mga pangarap. Siguro masasabi namin nasa process. Nasa process na kami. At mahirap siya. Ang daming... Kung ito si Lord, ko naman. Kaya mo magla-live na si Kong. Pare ka, andito yung pinaka-goal. Oo, andito yung pinaka-goal. Tapos andito kami. Nandito pa lang kami. Tapos may mga baku-baku pa kami nadadaanan. Pero we will get there. Yes. Nasama-sama kami. Sabi nga, trust the process and have faith. And trust the Lord with all your heart. Never rely what you think you know. Ay, oh no! Uy, Proverbs 3 verse 5 yun. Next. Last na to. So, kahit type na kami kasi nagla-live na si Kong sa taas. Oo nga. Ano ang masasabi mo kung halimbawa mag-propose na si Kong TV? Alam mo, pigil na pigil siya. Aba, syempre. It's pag-iisipan ko. Pero syempre, masaya ako. Ibig sabihin. Pero hindi pa siya ngayon, mga VVs. Ang priority namin dalawa ngayon ay para sa aming kanya-kanyang pamilya. Yes. Hindi pa kami magpapakasal. Ayaw namin maging unfair sa mga pamilya namin. Wala namang masama na mag-plan kayo. Uy! Okay lang sa'yo. Okay lang. Alam mo? Sige. Hindi, para saan pa eh. Doon din sila mapupunta. Diba? Pero next time na siguro kapag nabigyan ko na ng bahay yung mga pamilya ko, sila mama, sila ate, nabigay ko lahat. Meron na kaming negosyo na talagang kaya na kaming buhayin ng sa future. Pag nagawa ko yun, magpapakasal na ako. At least, ang prioritize ko na si Kong na lang kapag nagpakasal kami. Hindi yung may nilulukbak pa ako na, ay, kawawa naman yung ate ko, ay, kawawa naman yung papa ko, ay, kawawa naman yung mama ko. Isa rin yun sa dahilan, bakit ako nagsisipag, nag-iisip, nag-iipon. Kasi ayoko na dumating yung point sa buhay namin na may sariling family na si V. Lagi pa akong magte-text sa kanya, tatawag na kailangan ko nito. Ganyan. Gusto ko naman dumating yung point na, kapatid, anong gusto mo? Kapatid, may pasalubo ko, may bigay ako, may gift ako, ganun. Kasi, yun, kaya hinahanda ko na rin yung sarili ko kasi I know siguro for the fact na darating yung point na magkakaroon din siya ng sarili niyang family. Pero kasi kaya maganda sa amin ni ate, magkasama kami sa business. So, napapalugo niya yung business ko. Kagaya nung bizar, tinulungan niya ako ng halos kalahati ng trabaho ko si ate ang gumagawa. So, talagang napakaganda ng tandem namin kasi nakakapagtulungan talaga kami. Yes. So, napakaswerte ko na si ate ay nag-marketing. Magaling siya mang-uto. Uy, ganda naman! Magaling siya mang-sales to. Yes. So, yun. Sana nag-enjoy kayo. Please like, comment, share, and subscribe to my channel. Ay, hindi pala to sana. At mag-subscribe kayo sa Raco Squad. At hintayin nyo ang V-Line sa Shopee and Lazada. Yes. At ang TikTok. Abangan nyo yan. Nakaka-excite yan. Sobra. Thank you for watching. Mga kabalikat. Tapusin na natin kasi nag-live na sila po. Thank you for watching Raco Squad. Bye mga kabalikat.